Hello mga kalabdos, welcome to my channel and for today's vlog, isang on-the-spot tanungan ang inyong masasaksihan. Pero syempre, bago tayo magsimula nating on-the-spot tanungan, bago ka pa rin sa channel ko, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para updated ka sa lahat ng videos na i-upload ko. So please go follow me on my other social media account. So, tanungan time! So ito na mga kalabid-labs, kasama ko ngayon ang isa sa tinagurang pinakagwapo ng Tabaco City. Multi-talented at talaga namang kuwela na, gwapo pa, chick boy pa, walang iba kundi si Bonel! Ayan, so magandang bumati ka muna, Bonel. What's up, yo? Taas kamay, yo. Eto pa, ang first na tanong natin kay Bonel, si Bonel ba ay taken or single? Bakit? Single. Single. So, sa tingin mo, ano ba yung hinahanap mo sa magiging partner mo if ever na magkakaroon ka ng jowa? Oo, yung magpapare ako. Magpapare? Yeah? Talaga? Okay, ano ba ang best asset ni Bonel? Upper part. Upper part. Upper part? Best, upper the belt. Upper the belt. Upper the belt. Ano ba? Tatingin mo yung parang kaakit-akit sa ano, sa mukha mo. Yung ano ko, tinayan ito. Sa to, chan. Talaga? Pakita mo yung tayo. Bakit? Wala ko kurap. Ito pa. Ay. Para sa ka. It's a part of appendix. Appendicitis. Appendicitis? Yes. Operado. Okay. Ano ba yung naging reason bakit tayo nagkakaroon ng mga gay appendicitis? Gusto mo research? Kapag busog ka at nagtatrabaho ka, doon ka mo. Adam, ikaw ba to? Sorry ka. Ay, nag-ano ka? Yung busog na busog, tapos nagbubuhat. Oo, na mamibigat. Aside pala dun sa pwede ka magkaluslos, yan pa yung magiging problem mo. Pwede ka rin pero hindi ka naman nagkaluslos. Masama ko yung tanong ko. Ito pa, below the belt naman. Below the belt? Below the belt, what is your best asset? Ingrown. Ingrown. Meron ka? Pwede pakita yung ingrown mo. Ngayon, wala na. Okay, babalik yun. Talaga, ingrown? Joke lang. Ano nga? Puwet? Wala. Ano? Legs. Legs? Legs. So, ayan mga kalabinabs. Ngayon, ipapakita ngayon ni Bonel ang kanyang legs. Drop the pants. Di ba nakabaksel ka man? Ay, nga. Di akong break. Wala akong break. Wala akong break. Bawal tayo. Bawal sa live. Eto pa mga kalabinabs. Isa pang tanong. Kung ikaw ay isang hayop, anong hayop ka? Aso. Ano yun? Okay. So, kung ikaw ay isang aso, anong breed? Askal. Askal? O sige, sample ng askal mong parang ano, parang yung may rabbit. Eto pa mga kalabidans, kung ikaw ay isang pagkain, anong pagkain ka? Bakit? Pansit bihon with hip na chicharon. Bakit? Kasi, wala, unique. So unique ka? Yes. Okay, eto pa mga kalabidabs. Balita ko, ito si Bonel ay magaling umacting. Ngayon, bibigyan natin siya ng challenge. Ngayon yung challenge, JC, come here, JC. Catherine Bernardo. Catherine, kunyari, makikipaghiwalay ka kay makikipaghiwalay ka kay Bonel. Ngayon, si Bonel, magmamakaawa, huwag mo siyang iwan. Ganun ang eksena. Ganun ang eksena. Sabi mo na, natawa siya. Hindi ako nag-acting. Wala. Hindi ako tayo challenge yan. JC, sabi mo na sa kanya, ayaw ko na sa'yo. Magmamakaawa. Dapat yung ano, okay, ito na po mga kalabidabs.
ganito ka-talented si Bonel. Talaga namang hinahangaan siya dito sa tabako. At maging sa buong 3rd district, no? At 1st district. Talagang sikat na si Bonel. Even 2nd district, kilala ka na, di ba? Hanggang famous ito ni Bonel. International na to. So, dito na natin yung eksena, makikipaghiwalay si Catherine kahit Daniel Padilla. Okay? Lights, camera, action. Hindi paghiwalay lang sa'yo. Sure. Okay, fine. Ayun, mama mo ka. Hindi ako acting. Go, acting. Go. Acting. Ready, don't. O, diba? Ipakita mo ngayon tapang mo sa akin. Dali, go. Ben Padilla mo ba? Oo. Tapos sasapa ka rin si Dins. Oh, dali, go. Lights, camera, action. Go, JC. Paghiwalay lang sa'yo. Semen. Hindi ako nag-acting. Walang kwente. Ang galing. Ang galing. Comment kayo kung nabilib kayo sa acting ni Bonel. Pero ang galing ni JC, no? Galing. Eto po mga kalabirabs, isa pa sa talent ni Bonel ang sumayaw. So ngayon, Bonel, let's dance. Ngayon, sasayaw ka on the pedestrian lane. Okay? So kung masasagasaan po siya, paalala po, ito ay hindi na po pananagutan ng aking channel. Ito po ay sponsor ni Drawing is Real. So, panoorin natin ang dance ni Bonel! So, ito mga kalabidas, nakita natin kung gaano kagaling sumayaw si Bonel. Pero, hindi pa yun ang last ha. Mayroon pa. Kung ikaw naman ay mag-aalay ng isang song sa... Mayroon ka bang ex? Wala akong ex, sister. Kung makakaroon ka ng jowa, anong song ba yon? And kantahin mo ngayon song na yun. So, kunyari, ang magiging jowa mo si JC na naman. Catherine. Ano ba yung song na ialay mo sa napakabait na si JC, napakaganda, napaka-gorgeous na manager natin? Let's all welcome Bonel! Let's go! First ano pa sa nag... Music one. I stay up to myself all Ano ang sinabi ni Morissette Amon? Diba? Sisiw. Eto pa, isa pa sa sinasabi nila na daw, na talagang isa sa asset mo ay pagtutula. Pagtutula, droga. Droga. Ay, di ko matutula. So, sample ng isang poem. Go. Kasi sinabi kasi sa akin ni Edward na isa sa talent mo ang pagpo-poem. Paano? So, dito ka. Hindi ako nag-poet. Yung yung ako tutula gano'n. Sa kay poet. Ako tutula. Maabang na. Wow. Ano ako itutula? Ako tutula. Tula, mahabang mo. Ako itutula kasi ako'y manutula. Ngayon na kami. Ngayon na kami. Alakas ng loob mo. Ito ba mga kalabidab? Ito kasi si Bonel, talagang hinahangaan ito ng mga kababaihan sa tabako. Marami talagang nakakabisi sa kanya mga kalabidab. Ngayon, ipakita mo yung pogi looks. No? Kung pag nakakakita ka ng chicks, paano ba yung pogi looks? Paano makaakit ka ng chicks? Yeah, go. Bak! Diba? Ano ba natalo ka eh? Ewan ko kung ano mga pinagsasabi nito lang. Eto ba mga kalabit? Madami siyang talent actually.
Bula ko sa dalo mo din. Multi talent eh. Di ba sabi daw, nag-break dance ka? Ayan, so paano? Mato naman, sisi nagsabi naman natataw siya ka. Oo, ako na naman. Saan? Marunong ka mag-break dance na? Yes, break. Di ba? At saka ito pa, ano, Break dance. ito pa, marunong din siya mag-contortionist. Break dance. Mag-exercise. Di ba gano'n, binabali-bali mo yung mga buto? Oh, yung galing. Oo. Ang galing. Baktabling na sa nadaan. Bagtambling? Marunong bagtambling? No, no. Bago tayo magtapos ng ating on the spot, mula naman na ginawa natin para puro talent. Kung ito muna, kung ikaw ay magiging presidente ng Pilipinas, ano yung sa tingin mo ang aasahan o ipapatupad mo sa bansang Pilipinas? Pag-isti pa sa Hindi, medyo serious ha? Serious. Wala ka naging president. Wala ka mapatatupad. Ha? Ano bang batas yun? Gagawa ko na batas ng Republic Act 8687 Section 1 na ayon doon, pwede kang maging abno based on your research. Tapos ang mga rider dapat hindi maging senador. Gano'n? Okay, ito na mga kalabilas. Bago tayo mag-goodbye, ayan, isang pasok yung ating ano naman. Lights off or lights on? Burn out? O, sex or chocolate? Chocolate. Chocolate. Times 3 times unlimited. Zero balance. Hindi ka nag-aas talaga? As in? Talaga? Nagkakamay? Kawayo. Talaga hindi? Zero balance. Hindi makakaano ka niya, magkakasakit din. Oh, Taas, baba. sa gilid, charot. Ha? Taas. Malambot, malabnaw. Ay, matigas. Sa normal. Ha? Kayo mo mga sa boss live. Ito, malabnaw, malagkit. Yun. Pumili ka lang doon. Buto may pilihan ako, hindi makapal. Talaga kailangan. Yung problema ko, malagkit. Okay. Nagpili pa mo. Oo, yun. Likod, harap. Gilid. Dapa, tuwad. Dumugot. Igaya. Ano lang sinasagot mo na. Si Bonel ba ay Dax o Jutes? Bala ka sabay mo, just like. So, invite mo na yung ating viewers. So, imitan kayo sa aking, sa Hindi ka tulad na kayo. Kasi channel ko, channel 87, Bonel TV. Ha? Wala man sa channel kaya. Page lang. Page. Like sa page ko, Bonel. Bonel. Okay, so maraming salamat sa pagsama sa amin sa Office Patanungan at talaga naman ang witness natin kung gaano nga ba ka-talented itong si Bonel. At syempre, kung bago ka pala sa channel ko, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para updated ka sa lahat ng videos na upload ko. So, follow me on my other social media. This is Monji. Ang vlogger na tuna! Thanks for watching. For more latest videos, click here to subscribe.